maraming salamat po sa bigas. Thank you, Boss Francis. Thank you, ano? Maraming salamat po sa bigay ninyo. Salamat. Boss Francis, thank you po. Boss Francis, salamat. Salamat! Subscriber mo ako doon ako lahat ng video mo. Francis Leo, mas maraming salamat po. Boss Francis, Marcos, maraming salamat. Yung bigas mong binigay galing kay pinadaan ni kay Tuki. Hello po, Boss Francis. Salamat sa binigay mo. Nakarating dito yung binigay mong bigas. Po yung mga nabigyan natin sa pangunguna ni Mike Takayama, yung aking kaibigan dyan. Yung the first Filipino world title holder, the first Filipino WSOP bracelet champion, bracelet holder, si Mike Takayama. Yan po, kanina po tumawag sa akin si Mike Takayama, humingi po ng bigas para daw doon sa mga kababayan niyang mahihirap dyan sa may gawing Mandaluyong. So binigyan po namin, yan pong napanood niya na yan is yung mga tiga Mandaluyong po na nabigyan po nung Takayama family. Wala pong anuman, hanggat kaya po natin tumulong, tayo po ay tutulong. Kahit anong mangyari, kung ano ang kalabasan natin, hindi ko na po yun pakialam. At least, kung ako po yung instrumento para ma-challenge yung mga good men out there na tumulong sa ating mga kababayan, is napakainam po sanang pakinggan. Ngayon po, if I'm going to suffer on this challenge, and then be it, I accept whatever suffering it may be. Just one thing, I only want to awaken the hero inherent to every man. The hero inherent to every good man out there. Katulad nga po nung ulit na sasabihin ko, we are battling evil today. The pandemic in the world. Now, for the evil to succeed is for those good men to do nothing. So, all good men, tulong-tulong tayo. Masarap pong tingnan na nakakatulong tayo. Maraming salamat. Abangan niyo yung susunod kong challenge.